After how many years na hindi nakapagdagat, ayan. Nakapagdagat na rin at last. Tapos, welcome nga pala sa Inalapan Beach. Kasama ko yung mga batang best friend ko na rin sa Bicol. Meron sila doong mini sandbar. Ayan siya. Nakikita siya tuwing low tide. Hindi siya ganong kahaba. Kaya, mini sandbar lang. And then, yung pinuntahan kasi namin doon is siya, parang port ng mga mangingisda. Yung doon sila dumadaong from Laot. Kaya yan, marami talaga mga bangka dyan. At dito sa part na to, nakita ko nga yung pwedeng sabitan, kagaya kay Ann Curtis. Pinasabit ko yung bata pero di kinaya, nahulog siya. Habang hindi pa ako lumulublob sa dagat, itong mga batang to nanguhuli ng mga dikya, ayan At di pa nga ako nakontento, hinawakan ko pa talaga kung anong itsura at anong pakiramdam ng may hawak na dikya. At kung hindi dahil sa kanilang dalawa, di ako talaga makakapagdagat ulit. Kaya salamat.